boy or singers, na tayo yun. Mga lumabas ang talent sa lahat na talaga sa last week. We'll be flashing the lyrics on the screen. So if you feel like you can sing the song, flashing ang kamay ninyo, may instant prize pa kayo. We'll have a chance with Charlie tonight. Ilabas na ang talents ng Escabel. Please stop. Okay, pasok na kayo. Hindi na sila. Okay, baka?